Tagal naman ng dance na yan. Ano ba yan? Ngayon pa lang iniisip ko na kung alin ba sa mga handa dito yung yung tatakgasin ko. Ayan oh. Ayan, masarap oh. Oh, ayan, may lechon pa. Oh, wag na naman kayong mag-iningay. Kukurob ako dyan. Kahit isang kurob lang. Welcome back. Ngayon po mga kachapsoy, pupunta po tayo sa bahay ng aking pinsan na ngayon po ay magdidibo po dito po sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. So, wag niyo na naman akong husgahan. Baka naman may magsasabi na naman dyan na mapunsyonon ako. Hi mga iska. Kamaghay naman kayo dyan. Hi guys! Hello mga kachapsoy. Hi vlog! Welcome to my guys! Subscribe! Ayan mga kachapsoy, nandito na yung aking pinsan na magdidibo. So nandito pa siya, nire-remedyohan pa. Nire-remedyohan. Basta meron pang mga kailangang mga palitada na gagawin. Ayan, handa na yung mga pagkain. Doon po sa mga nagsasabing mapunsyonon ako, magkano ba ang kailangan nyo? Ayan, may lechon oh. Yan ang paborito. At syempre, nandito yung debutant. Syempre, excited siya hindi sa lechon sa pagdance. Ayan, handa na yung 18 roses at 18 candles nandito. At ayan, may magandang cake dito. Yes, yo. Syempre, may mga regalo din dito sa baba. Pero ako lang po yung wala. Huwag kayong maingay. At ayan, handa na po ang lahat. Handa na rin ang aking pinsan na debutant. Ayan, siya po si Nikki Modrigo Sarbito. Napakaganda po niya. Yes, napakaganda dahil inimbitahan tayo. Hi naman ka dyan, yan. Welcome to the debut party of Nikki. Bagaman kamamatay pa lamang ng ama ni Nikki, na siya ring punong barangay ng aming barangay dito sa barangay Magsaysay, ay tinupad ng kanyang buong pamilya ang pangako ng kanyang ama sa kanya na magkakaroon siya ng bagaman hindi ingrande ngunit masayang dibo. Bagaman taliwas sa inaasahan dahil ang nasabing dibo ni Nikki ay nabahiran ng lungkot, ngunit nagkaroon pa rin ng kasiyahan ang lahat dahil batid ng lahat na sila ay ginagabayan ng kanilang ama, ng kanilang padre de pamilya. Nakadagdag pa sa kasiyahan ng buong pamilya na dinaluhan ito ng buong barangay ng barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar, kabilang na ang kanyang pinakamalalapit na kaibigan, mga pinsan, mga tita at tito, at syempre kanyang mga kaklase, mga kaibigan sa bayan, at syempre ang kanyang mga minamahal na buong pamilya. May bahid bang lungkot, si Nikki ay buong pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga dumalo, sa lahat ng kanyang mga kaibigan at sa kanyang buong pamilya sa pagsasakatuparan ng kanyang kahilingan at pangako ng kanyang ama para sa kanyang dibo.
sa ipinamangaro anak. Ang amo sa iyong tatay, sugar niya. Pagtalinguha sa iyong pag-skila, ay may tula na mo sa ihahatag nga wala man kami yaman na ipapamana sa iyong imo pagkatambos. Kaya anak, talinguha, bisa mo rin sa tatay, amo ka pag-orbiga sa iyong kabutuan. Miss Kyla Jane Sorbito. Kayla Kay. Nakaupasan niya. Hindi, hala, kita kanila. Hala, habang isip din naman. Ay, pagtawa. Hala na. Hala na, ganit. Kaya mo ito, malalampasan mo yun yung pagsubok. Oh, matindi. No expression. Talaga, walang facial reaction. Napakagaling. Happy birthday, tita. Salamat sa pagiging mo, Una sa inyo tanan, salamat sa inyo ng panahon. Naghihatag sa at para makapag-celebrate sa inyo nga imo 18th birthday. Ayaw pagkura. Parang kumain mag-iimong mo yun. Karuyak mag-graduate mo. Makakitan mo yung mga pangarap. Ngayon, doon naman na yung mga problema. Siyempre, di kayo may wasan. Adi na up. Adi na kami. Happy 10th birthday, Nikki. May all your dreams come true. Have your Hala, special Perlin. dreams, all that your heart desire. Have a lifetime smile, happiness, and love. No words can express the amount of good heart you have. Wow! I pray to God will grant you a long life, a good health, more blessings, and more birthdays to come. Study hard, and those struggles that you encounter, the more siyang motivation so that you will more eager to achieve your dreams in life. Happy birthday, tita. Alagay mga po, bisanwari na sinuno. Na magkaknak ko yung pagmamahalagay. Puro ko kayo alin ang ganda sa ismo. Nagpapasalamat din lang kayo. Bisan. Bisan. Bisan although very active yung katubo. Ikaw ang kaman tumayo nga parang pinaka-artist ang ako makabugtugan kay. Happy birthday, Lady. Abay, sa'yo mo ba amang daw? Yung may sahi ka na sa niya ka na. Nga, ipadayon namin yung pagiging maukupay sa'yo kasi tao. Hindi mo kutali ka good man sila. Ata, wala na kami masabi. Di ka ipadayon na ang pagiging maupay sa eskwelahan, ay maharang kami, proud na proud niya si tatay, si Papay Nadolfo. Sa di mong narating at marating pa. Nikki, happy birthday. One more birthdays to come. Sana ang una mo na tanan na matupad mo yung pangarap, matapos mo yung pag-aaral, at pag nakatapos ka, napakalaking kaligayahan ng mother mo. Salamat sa pagiging maupay mo kapatid sa amo. Happy birthday. Pinalang ka nga bunso sa gigugurang. Ang ko laging sa sugan, ang imo nanay ay mong pagpa-problematin. Kunan naman. And may of your birthday wishes come true. Happiest birthday to you.
time nga, pinato kami sa balay na umapit likon. Okay na isang supa. Happy birthday, Nikki. Salamat sa tanan. Happy birthday. Hala, wala niya kaya na ho. Hala, pagsubok lang ito sa MKK. Nakunta man, kung kamagagol, kung dati, kung yung lumangko, nagbabalibalik sa libot. Nagluluto sa lata. Nagigit ka, alam ko na rin duman, natakot sa nagluto. Happy birthday, Nikki. Sarap ko lang magpasalamat na naging amigo ka na ako sa mahabang panahon. Until now, itong pa rin ang minako yan na, kaya parang kahapon na, di ba? Nagmamukbang ng TV, nangunguha itik yung karain. Hi, si my Vilma. Para makasiniki, buhutanin sa karabalengan ng ukot. Dito na kasi nagsala sa nakot, tita. Di kami mga bagang ba. Ibayaan ko lang kayo, nakuha sa kanya man tsupot para mapakaon na siya. Pagbalik ko, wala na lang siya dito sa katara eh. Gininanap ko sa zero, sa ako, sa sala, sa bungawang, sa bahay talaga. Di ka urunin na si Ramaisi, nagpapanik sa gaw, sa tanawang ko si buhay pa mas namang nagdogawari eh. Dilokso sa pader, bisag yata sa pader, dilokso siya. Sa sobrang araw niya kulba kay sinibigay na. Nakurag sa kintahan na. Nag-ulan-ulo na sa bagang bang. Mali ka na ng ulo, ako pa nakabuka. Orang kahal-ugod. At wish. Ayan mga kachapsoy, pagkatapos ng masaya at medyo emosyonal na program, so ayan, nagkakagulo na kami dito. Basta kahit ano pa man ang mayari, dapat may takgas ako. Ayan, ang dami-dami pang tao. Grabe mga kachapsoy, ang dami-daming tao. Mayroong bumabahog, mayroong sumasakwit, mayroong nagbubulsa, mayroong umiiyak, at ako naman dito, tiyak mananakgas. Pero ayan, grabe talaga mga kachapsoy, yung dami ng tao dito. At syempre, manifestasyon o palatandaan lang po ito na marami pong nagmamahal sa aming pinsan na si Nikki Servito. Shoutout po sa iyo, happiest birthday. At syempre, sana pagpalain ka ng poong may kapal at nawa ay gabayan ka ng iyong tatay na nasa langit at marating mo o maabot mo lahat ng iyong minimithi sa buhay. Again, thank you so much mga kachapsoy sa inyong pagsubaybay, pagantabay sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Shoutout po sa aking mga followers, subscribers sa inyong nag-iisang Maestro Waray.